Nagdulot ng pagkasara ng mga pangunahing kalsada, mga ski resorts at nag-iwan ng mga libo-libong kabahayan na walang supply ng kuryente ang malakas na severe snowstorm na tumama sa ilang parte ng California. Lalo pang tuminding snowstorm sa bulubunduking rehiyon ng Sierra Nevada kung saan umabot sa 305 kilometers per hours ang pagbugso ng hangin. Binalaan na rin ng mga otoridad ang mga tao tungkol sa isang high to extreme avalanche danger doon, kabilang na ang malawak na lugar ng Lake Tahoe. Ang pagkawala ng kuryente ay nakaapekto sa mahigit 33,000 katao sa Nevada at halos 24,000 sa California ang walang kuryente. Ang kahabaan ng Interstate 80 Highway ay isinara din dahil sa snowstorm at ang California Highway Patrol Office sa Truckee ay isinara na rin ang border sa Nevada. Ang mga tauhan naman ng emergency at mga tow truck ay pahirapan rin sa pag-rescue sa mga motoristang na stuck sa kalsada dahil sa severe snowstorm. Aabot sa 3 meters o 10 feet ang snow na inaasahan at mas tataas pa ito sa 12 feet. Ayon sa meteorologist ng US National Weather Service na maaari itong magdala ng panganib sa buhay para sa mga taong nakatira malapit sa Lake Tahoe. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Gerald Strassenberg direkta sa California na marami ng tao ang na-stranded sa kanilang kabahayan at nagamiso ang weather forecaster sa mga areas sa taas at baba ng bundok na manatili sa mga kabahayan at nagbabala na maaaring tumagal pa bago ma-rescue dahil sa pahirapan at dahil na rin sa kapal ng snow. Being called the storm of the seas blizzard, upwards of 12 feet of snow in the mountains above us. Your interstate, it will keep people trapped in their homes. Si Gerald Strassenberg, direkta sa California. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!